guys! Welcome back to my YouTube channel, Simply K. Ngayon guys, ang gagawin ko naman ay magluluto ako ng favorite na gulay ng asawa ko. Ito ay ang tinatawag nating laing. Tadaan! So, ayan guys, samahan niyo ko. Ito na yung aking ingredients guys. Ito ay ang taro leaves. Yan, 2 balot yung binili ko. And then, yung isasahog natin na pork. May konting taba siya guys. Mas prefer ko tong pork. Mas nasasarapan ako nito kaysa sa yung tinapa na kalimitang ginagamit ng karamihan pag nagluluto. Mas okay kasi sa akin guys yung baboy talaga na may konting taba. Then, yung ating luya, sibuyas, bawang, at para may pampaanghang ng konti, yung sili, at yung importante sa lahat, yung gata. 2 pirasong nyog, tapos pinapiga ko siya guys ng 2 piga. Ayan. So, ayan, ready na natin. Let's go! At hihimayin muna natin yung ating taro leaves. Kasi buo po siya. Binalot na nga tapos sa plastic ng buo. Pinatuyuan at buo. Tara! Ayan, naka-ready at malinis na ang ating taro leaves. Sunod guys ay yung maghihiwa na tayo ng ating mga sangkap na gagamitin. Okay guys, maghihiwa na tayo ng ating mga sangkap.
ayun guys, nag-ready na ako ng malinis na pan para sa paglulutuan natin. Then, ilalagay ko na dito yung malinis at mahimay na nating taro leaves. Yung huli lang natin guys, yung seaweed. Tapos na, malapit na siyang maluto. Ayan, ready na. So, i-ready na rin natin ang ating magsasalaman. So, ayan na guys. Lalagyan na rin natin siya ng seasoning mix. Takpan na lang muna natin siya hanggang sa kumulo at mag-absorb yung ating pangalawang gata. So, ayan na guys, kulong-kulo na siya. Ayan. Yung pangalawa nating gata. Bago natin isunod yung ang ating pinaka-final na unang gata. Ayan, takpan ulit natin siya guys. Hayaan lang natin mag-absorb yung pangalawang gata. So, ayan na guys. Natuyo na siya. So, pwede na natin ilagay ang ating unang gata.
ang